Karaniwan ganito po ang mga post sa Facebook kapag kalinggo. Ho, linggo na. Simba na. Simba na tayo. Ganon, di ba? Pero come to think of it, alam po ba ninyo ang ibig sabihin ng meron kayong itinatangi na isang araw para sa Panginoon? That's the law. I mean, uh, you have to keep it, you have to do this and do that. While in the New Covenant kasi, unang-una, pag sasabihin sa yung simba, ibig sabihin mag-church ka, hindi ba? You know what? Sa New Covenant po, tayo po ang church. Tayo pong mga Kristiyano, tayo mga tumanggap sa Panginoong Heso Kristo. So, anong ibig sabihin nung nasa isip nilang magsimba? Siguro yung nandoon sa Book of Hebrews na mag-gather. Well, pag mag-gather po, wala pong specific na isang day lang na parang markado yung araw na yon para doon lang magpulong o mag-gather lahat ng Kristiyano. Hindi po ganoon. I mean, kahit any, any time of the day, pwede pong mag-gather ang mga Kristiyano nang wala pong specific day na parang tinatangi. Kasi yan po ang kalayaan natin. Jesus Himself is our Sabbath. Jesus Himself is our rest simula nung tanggapin natin siya sa ating mga buhay. So, sabi ko po sa inyo, especially kung babasahin niyo sa Galatia 5.1, pinalaya na kayo ni Kristo Jesus, so wag nang magpapaalipin pang muli. So, ibig sabihin po, ang purpose ni Jesus sa atin ay magtamu tayo ng kalayaan. So, ang buhay kristyano po ay buhay po ng pasasalamat at kalayaan. So we are free. We not ano, <clears throat> hindi tayo pwedeng hawakan ng kahit na sino, na parang yun ang leader mo. No, Jesus is our leader. Through the Holy Spirit. Nakalagay po yan sa Bible. If you would just think for a minute, at tignan mo yung mga tinura ng Panginoong Jesus dito po sa Biblia, especially po sa Book of John, no? kung saan tinitignan niya, o should I say, pinapakita niya sa atin para makita natin yung magiging role ng Holy Spirit. Makikita po natin lahat siya yung sinasabi ko. Jesus is our freedom. So, simba ka ba? Magsisimba ka linggo? I mean, that's tradition. That's tradition. That's not Christianity. Di po ba? So, while, while, don't get me wrong, maganda po kung talagang lahat ng mga Kristiyano nagpupulong, naggagather. Yan po ang gusto ko hindi ka lang po limited doon sa ina-attendan mo o dinadaluhan mo ang institutional church. Ang isang kristyano po, kahit saan fellowship kahit saan nakikipellowship, kumbaga ikaw ay pwede kang uh, pumunta kahit saan. Hindi ka lang nakatanim sa isang lugar. Alam po ba ninyo yung salitang tanim? Yan ang ginagamit ng mga pastor ng institutional church. Pag natanim ka rito, dito ka lalago. Hindi po ganyan ang sinasabi ng Bible. Makikita po natin sa Book of Acts kung paano po Uh, kumalat ang church, kung paano po ito napunta sa iba't ibang lugar. Hindi po ba? Hindi hinayaan ng Panginoon na doon lamang sila sa isang lugar is stagnant sapagkat sa ganun wala pong paglago ang paglago po ng ibanghelyo ay magsisimula po kung mag scatter tayo kung saan, saan tayo pupunta para ipahayag ng salvation. Tandaan po ninyo, ang pinakamahalaga po, maligtas ang tao. Hindi yung ilagay mo ang tao sa isang grupo para doon lang tumanda at pumanat, mamanat hanggang tumanda. Doon lang hindi po ganyan. Tapos doon po papakainin siya ng mga programs, puro programa ng church, puro gano'n. E wala pong paglago, hindi po ganyan. Christianity means you share the good news of the Lord Jesus Christ. May involvement ang bawat kristyano to share Jesus. That's so simple na tradition. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell and please consider what this uh, content is saying sapagkat talaga po naman ang gusto ko lang po maranasan natin yung Hey, totoong kalayaan. We are, We are free. We are free. We are free. We are not bound. We are free. Freedom. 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 Amen. Jesus is our freedom. Basahin po natin ang Galatians chapter 5 verse 1. Ang sarap ng nasa biyaya ng Panginoong So Kristo, knowing that Jesus is our freedom. Grabe! Thank you, and Jesus truly loves us all.